Kuya Ugi Tigi. Kuya Ugi TV. Thanks so much. Ano yan, host? Sabi Good evening po. Good evening, sir. Nagsisit pa lang. Hindi pa nakahanda. Thanks so much, sir, sa pagdalaw. Thumbs up dan, host. Sabi ni. But I am eyes. I am eyes. Chrome. Hello, hello. Good evening, Sir Boy TV. Thumbs up, sabi ni Sir Boy TV. Salamat, salamat. Thanks for coming, sir. Naghahanda pa si host. Hindi pa nakatapos. Thanks so much, Sir Boy. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Sandali lang. Haha, sabi ni Sir Boy. Hahanda ko muna yung alaga ko dito sa bed niya. At tayo'y mag-usap-usap. Mag-usap-usap. Ano kayang pag-uusapan? Walang ano man, Mama Norm, sabi ni Sir Boy TV. Thanks so much, sir. Malaking bagay na yon sa pagpunta mo. At napanood ko kanina yung video mo sa pamamasyal. Riyadh ka pala, sir. Marami akong mga kamag-anak na andyan sa Riyadh. Nasa palasyo sila. Sa palasyo ni Abdulaziz. Ano ba yon? Abdulaziz ba yon, sir? Yung hari dyan sa Riyadh. Ayan guys, sandali lang po papasok ko muna yung alaga ko dito.
Okay lang po, sabi ni Sir Boy TV, ayaw pang matulog nung alaga ko. Ayaw pang pumasok dito sa kwarto niya. Salamat sir, kumusta yung trabaho mo? Okay na ba? Tapos na? O mag-uumpisa pa lang? Mag-uumpisa pa lang yung trabaho nyo dyan sa Saudi. Saudi boy. Hindi na ako nakikipagsabayan sa mga sa mga katim natin, pero nakaano pa rin sila. Sorry. Kasi hindi ako makasupport. Kakalabas lang work dito na ako, Villa, sabi ni Sir Boy. Binibini ko tamsak tusok host. Sino kaya tong binibini ko? Salamat sa patusok binibini ko. Manam Evelyn, ikaw ba to? O alagad ni Sir Boy? Thanks so much sa tatlong andyan at saka sa 4 na patamsak, guys. Salamat. Binibini ko. Sino kaya to binibini ko? Binibini ko, magpakilala ka naman. Salamat sa 4 na andyan. Saka sa 4 na patamsak nyo, guys. Salamat. Rito Salvador, thumbs up dan host at mong version support. Salamat Mabi Evelyn. Salamat sa pa-support. At sana maka 4 hours tayo ulit. Ayaw pang matulog tong alaga ko. Paano kaya to? 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat po. Kumusta na yung yung WH mo, Sir Boy? Makakarami ka na siguro ng WH mo kasi unlimited na yung internet mo. Mabilis mo nang makuha yung WH. Haha, sabi ni Sir Boy TV. Di ba sabi mo kanina unlimited na yung yung internet? Kakainis naman, ayaw pang pumasok tong alaga ko. Hindi ako makaporma dito. Ano ba? Ayan, taas natin. Opo, unli na. Yes. So, palagi mo nang masusuportahan yung mga yung mga nag-ALS na mga ka-team Pinakbet. Ayan. Magpapakita rin tayo. Dahil sinasabi ni Sir Jerry, bakit ganito daw yung LS ko. Hindi daw ako nagpapakita. Sana magpakita si Sir Jerry ngayon. Salamat po sa 4 na andyan. Saka sa 4 na patamsak nyo, guys. Salamat po sa pagdalaw. Ang sexy ni Sis Nika. Naka-live din siya. Grabe.
Asan kaya ang mga pinakbet? Tulog na sila siguro. Tatawa ako sa ano, sa ano ba yun, yung comment ni Sir Jerry kahapon kay Bibi Bungisngis. Naka-LS siya ngayon, sabi ni sino? Sino, Sir Boy? Ang naka-LS? Si Sir Jerry? Sino naka-LS? Norlin TV, tamsak host, sabi ni Sis Norlin TV. Ikaw. Ikaw at ako. Sipag at tiyaga, tambay host, sabi ni Madam Evelyn. Salamat Madam Evelyn sa pagtambay. Thanks so much. Sino ito si si Norlin TV? Sa GC natin yan, Mama Norms. Oh, yes. Thanks so much sa 6 million people in the house at saka sa 5 na tamsak. Thanks so much guys. Salamat sa pagtambay. Nagbabasa ka pala sa GC. Oo, binabasa ko kasi si Sir Reboy kasi, ay si Sir Jerry kasi lumalabas kasi dito sa screen ko isa. Kaya nababasa ko agad. Kasi kagabi naghahanap din si Sir Jerry yung mga kapinakbet daw. Norlin TV still in the house. May pa virtual heart si Norlin TV. Si Norlin TV, main channel mo ba ito? O si Ma'am Evelyn din ito? Thanks so much for coming. Norlin TV. Magpakilala ka naman, Sisi, kung sino si Norlin TV. Thanks so much guys sa 6 million people in the house at saka sa 5 na patamsak nyo. Main ko po ito. Okay, sis. Thanks so much. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang magbaba ng yung bahay. Kung gusto mong mangisda dyan, sisi. Andyan si Sir Reboy TV. Nasa nasa Riyadh. Si Snorlin TV, asaan ka? Asaan ka dito? Bigyan lang po ko, Mama Norms. Magluluto muna ako. Gutom na sabi ni Reboy TV. Ayan, Norlin TV. Tagal na po kita dikit host. Sabi ni Norlin TV. Oh, ayun lang kita anak Gida po ako. Sabi ni Sir Reboy TV. Ano ba yung sinabi ko? Ayan, si Snorlin TV, andyan si Sir Boy TV. Puro kayo mga TV. Magdikitan na kayo at maglablaban. Ayan. Andyan din si Kuya Ugi TV. Isa na rin siyang monetized channel. Si Snorlin, monetized channel ka na ba? Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sir Boy TV. TBhin na, hahaha. Notify ka sa akin, host. Pumunta ako, sabi ni Norlin TV. Salamat, sisi. Salamat sa pagpunta, saka sa patamsak mo.
Hindi pa host. Oh, ilan na ang ano mo? Ilan na ang WH mo? Malapit ka na ba? Malapit ka na bang mamuni-muni? Taga saan kasi si Norlin TV? Nandito ka rin ba sa overseas o nasa Pinas ka? Ayan, dikitan mo na si Sir Reboy TV at saka si Sir Ogie TV. Ayan, Kuya Ogie TV. Puro na kayo mga TV. Matagal pa, Iloilo ako host. Oh, Bisaya? Bisaya ba? Hello team, blessed evening sa Benicia Vlogs. Hello, hello. Have a blessed evening to you, Madam Shisha Vlogs. Yan, thanks so much for coming. Hello to all here po, sabi ni Shisha Vlogs. Ilonggo, si Madam Norlin TV. Ayan, Shisha Vlogs, isdain mo na si Sis Norlin TV. She's from Ilonggo. Ayan, yung mga malalambing magsalita. Malalambing daw magsalita ang mga Ilonggo, sabi nila. Di ba, Sisi? Mga malalambing daw. Shisha Vlogs, ito po premiere ko in 5 minutes, guys. Didikitan ko po kayo. Salamat, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan, puntahan natin si Shisha Vlogs. Yung mga anditong nakabigi, yung premiere niya within 5 minutes daw, guys. Didikitan ko po kayo. Salamat, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan, thanks so much Shisha Vlogs for coming. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. O yung premiere mo ba ito, Shisha Vlogs? Norlin TV, bigyan lang host. Next time lang ako mangisda. Salamat, sabi ni Norlin TV. Shisha Vlogs at Norlin TV. Hi, sabi ni Shisha Vlogs. Shisha Vlogs at Reboy TV, hello. Sabi ni Shisha Vlogs, si Sir Reboy TV ay nagluluto pa. Ka-out lang sa work niya at magluluto pa. Si Sir Reboy TV is from Jeddah. At saka si Sister Norlin TV is from Iloilo City, and she's Ilongga. Mga malalambing magsalita. Reboy TV, Shisha Vlogs, tamsak sa premiere at dikit na rin, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, Shisha Vlogs, dinikitan ka na daw ni Sir Reboy TV at nagtamsak na rin sa premiere mo. Ayan, good evening, Sis Perlita Ventura. Thanks so much for coming. Pigilan po ako, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, Sir Reboy TV, isdain na rin natin si Perlita Ventura. Baby pa lang ang kanyang bahay, kaya lablabin na rin natin at dikitan. Shisha Vlogs, dikitan mo na rin si Sister Perlita Ventura. Good evening po sa lahat mga kapatid, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, lablabin na natin mga kapatid. Guys, nagbaba ng bahay si Sir Reboy TV. Ayan, si Perlita Ventura, unahan mo na si Sir Reboy TV. Nagluluto lang siya, galing work. Hindi pa kumakain. Ayan, si Sir Reboy TV is from Jeddah, Saudi Arabia. And then si Shisha Vlogs is from Hong Kong. Kasama ko siya dito. Sis Perlita. Na-meet ko na rin siya 2 times. Ayan. At may vlog din ako na kasama siya. Ayan. Dikitan mo na sila. Si Shisha Vlogs ay isa na rin siyang monetized channel. At saka si Sir Reboy TV ay malapit na rin graduate sa
1,000 bananas. Kaya hindi pa siya nakaka-graduate. Ewan ko lang kay si Snorlin TV kung ilan na yung bananas niya. Ayan, andyan siya, nagbiji-biji lang. Thanks so much. Sis Perlita, kung nadikitan mo na si Sir Riboy TV, shoutout mo lang. Saka si Shisha Vlogs and Norlin TV. Ayan, dikitan mo na sila, unahan mo na sila para lablabin ka rin nila. Ayan. Thanks so much guys sa 7 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Salamat guys sa mga pabiji-biji nyo dyan. Salamat. Ayaw pang pumasok ni Titit dito sa kwarto niya. Andun pa sa labas kaya nakabukas pa yung pintuan. Ayaw niyang pumasok kasi natulog daw ng matagal kaninang hapon, sabi ng anak niya. 9 million people in the house. Thanks so much. Norlin TV, tamsak na sa premium mo. Shishay, sabi ni Norlin TV. Ayan. Kung may time tayo guys, puntahan natin si Shishay Vlogs sa kanyang premiere at patamsakan. I-replay ko na lang yung premiere mo. Shishay Vlogs kasi nag-ALS pa ako. Sorry kung hindi ako makapunta sa ngayon. Replay ko na lang Sisi. Salamat guys sa 9 million people in the house at saka sa 6 na patamsak. Perlita Bintora, yes po. Napasyalan ko na po ang bahay mo Riboy TV, sabi ni Perlita Bintora. Ayan si Riboy, napasyalan na daw ni Perlita Bintora yung bahay mo. Pakilablabin na din si Sis Perlita Bintora. 3 days pa lang dito sa Whitey World, kaya baby pa yung kanyang bahay. Kaya Sir Riboy, kung may mga alagad ka dyan, idikit mo na rin kay Sisi Perlita. Alam ko marami ka rin mga alagad dyan, kaya idikit mo na rin para dumami rin yung kanyang bananas at makahabol din. Sana makahabol din. Sir Riboy TV, sige po, copy. Maya po, tapusin ko lang niluluto ko, sabi ni Sir Riboy TV. Okay, Sir Riboy, salamat. Ingat lang sa pagluluto, baka mapaso. Ano pong niluluto mo? Baka yung manok na naman ni Sir Jerry ang niluluto mo. Kasi naglulukuhan kami ni Bibi Bungis-ngis. Kasi ang ulam niya paanang manok. Tapos ang niluto ko naman na dinner namin that time is chicken wings. Kaya lumipad na daw yung manok ni Sir Kuya Jerry. Dines TV, hello po, tamsak dan, sabi ni Dines TV. Yan, bigyan kita ng jacket. Dines TV. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Pwede ka rin magbaba ng iyong bahay. Thanks for coming. Ginataang tambakol na may mustasa. Wow, ginataang tambakol. Ang sarap naman. Mapapa-only rice ka niyan, sir. Only rice, please. Ayan, ginataang tambakol na may mustasa. Ang galing naman. Dali lang po. Baka gusto nang pumasok nung alaga ko.
poster about? No.
Ayan, tuloy natin guys. Sorry po. Dinala ko lang sa kwarto yung alaga ko. Saan na ba ako? Ah, Ayan po, Madam Shishay Vlogs. Nag-iwan na po ako ng bakas, sabi ni Sis Perlita Ventura. Norlin TV, Reboy TV, lalabs na kita. Sana lablabin mo rin ako, sabi ni Norlin TV. Ayan, sa Reboy TV, nilablab ka na daw ni Norlin TV. Parehas kayong TV. Dines DB, takot ako magbaba bahay, sis 20. Nilagas ngayon ni Lolo, sabi ni Dines TV. Ayan, mga guys, pagka mangingisda kayo, si Dines DB takot daw magbaba ng bahay, kaya mano-mano na lang ang gawin natin kay Dines DB, i-search na lang natin, kaya lablabin na rin natin guys. Bibi pa rin ang kanyang bahay, kaya maglablaban na kayo dyan. At Norlin TV, dandikit kalimbang po, sabi ni Dines TV. Norlin TV, Dines TV, nagbakas ka ba? Sabi ni Norlin TV. Ayan, Dines TV, nagbakas ka daw ba? Sabi ni Sis Norlin TV. Perlita Ventura, tamsak dan host. Oh, ba't nahuli yung tamsak? Thanks so much sa patamsak mo. Norlin TV, wala akong nakitang bakas, hehe, sabi ni Norlin TV. Baka ano lang, sisi, na traffic. Perlita Ventura, nadikit, sabi ni Sis Perlita Ventura. Perlita Ventura, Madam Norlin TV, nag-iwan po ako ng bakas, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, Madam Norlin, nag-iwan daw ng bakas si Sis Perlita Ventura sa iyong bahay. Norlin TV, mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan, please, sabi ni Norlin TV. Ayan guys, kung magbabakas tayo, yung mapanood natin sa video, yun ang ibabakas natin para siguradong hindi malalagas. Ayan guys, Perlita Ventura, ako din po. Reboy TV, 3Ds me today, nag-iwan na po ako ng bakas sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Ventura. Shisha Vlogs at Norlin TV, thanks for coming, Sisi, sabi ni Shisha Vlogs. I-replay ko na lang, Sisi, Shisha Vlogs, yung premiere mo, sorry. Rico Salvador, thumbs up host. Matliba, sabi ni Rico Salvador. Reboy TV at Norlin TV, Perlita Ventura, okay na po sa inyo, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, Perlita Ventura, nagbaba ng kanyang bahay. I am Jam, hello po, sabi ni I am Jam. I am Jam, tamsak po, sabi ni I am Jam. May bago ko upload host, baka hindi mo pa po na play, hehe, bekeling naman, sabi ni I am Jam. Okay, sisi, i-play ko yan. Tignan ko mamaya o kaya bukas, kasi pagka mamaya baka makatulog na naman ako. 9 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 9 na panamsak nyo guys. Salamat. Thanks so much. I am Jam for coming. Salamat po sa inyong lahat dyan. Yung mga nag-BG. Ang daming mga naka-live na mga ka-GC. Perlita Ventura, Shisha Vlogs, nagbakas na rin po sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, Shisha Vlogs, nagbakas na rin daw si Perlita Ventura sa iyong bahay.
Ayan, thank you so much guys. Sa mga palablab nyo dyan, kay host, sa mga patamsak nyo, salamat, salamat. Lumabas ka ba kanina, sis Perlita? Norlin TV, welcome si Shy sis, sabi ni Norlin TV. Thanks so much guys sa mga andyan. Salamat, salamat po sa inyo sa pagdalaw sa bahay ni host. Thanks so much. Shisha Vlogs at Perlita Bintora. Thanks kapatid, noted, sabi ni Shisha Vlogs. Kumusta deng? Nagdor-to-door kayo sa tatay? Yun ba yung ano mo? Yun ba yung premiere mo? Door-to-door. Mainit na naman. Hindi maintindihan yung weather. Weather lang. Weather lang. 9 million people in the house. Thanks so much. At saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Tapos ka na bang magluto, Sir Boy TV? Kumakain ka na ba? Be careful sa tinik ng tambakol. Ay, yung tambakol naman hindi naman matinik, diba? Norlin TV, si Reboy TV lang notify sa akin, sabi ni Norlin TV. Baka na traffic lang, sisi. Baka na traffic lang yung mga yung mga bakas nila. Kaya hindi mo pa makita. Nine million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Yan. Nakaano yung ay. Good night. Can't see her, right? Oh. On the idol. Pumunta pa dito sa kwarto yung alaga ko. Naririnig niya akong nagsasalita. Perlita Bintura, I am Jam. Nadikitan na po kita, sabi ni Perlita Bintura. Thanks so much sa 8 million people in the house. Norlin TV, okay host, pag may bakas lang ako, bumabalik, salamat. Out na muna ako host, sabi ni Norlin TV. Okay, sis Norlin TV, bukas ulit, balik ka ulit sa aking LS. Araw-araw akong nag-LS, 9 PM ng gabi. Ayan, salamat sa pagpunta sa akin, sis Norlin TV. At sa mga dinikitan mo, salamat. At sana mabalikan mo rin yung mga dumikit sa'yo. Salamat, sisi.
Thanks so much for coming. Sis Norlin GB, sige sis, sana makadalaw ka rin sa LS ko everyday 1 to 3 p.m. Pinas time. Okay, itry ko bukas sisi kasi may sinusuportahan din ako ng 1 to 3 yung ano niya, yung LS niya. Dadalaw-dalaw ako kasi paano na rin siya, patapos na rin siya sa kanyang WH, kaya sinusuportahan ko din siya kasi siya din ang isang sumusuport sa akin, kaya pagka malapit ka na rin mamuni, ayan, susuport ako sa'yo, asahan mo. Pero pagka may premiere ka, pasa mo lang sa akin para makapunta rin ako. Ayan, salamat sisi. Try kong makadalaw sa iyo bukas sa LS mo. Ipasa mo lang sa akin, i-add mo lang ako sa messenger. Ang aking messenger ay Norma Ibay. Yung messenger ko, sisi. Ayan, thanks so much sa 8 million people in the house. Saka sa 9 na patamsak nyo guys. Salamat. Norlin TV, salamat host sa dumikit sa akin. Balikan ko kayo. Salamat, sabi ni Norlin TV. Perlita Ventura, I am jam. Nadikitan na po kita, sabi ni Sis Perlita Ventura. Norlin TV host, anak ko pala, co-host ko sa premiere mo. Anak ko pala, co-host ko, sabi ni Norlin TV. Ang galing naman. Vlogger din ba siya? Ang galing naman, mag-ina kayo na vlogger. Ilang taon na sisi yung anak mong co-host mo? Perlita Ventura, na traffic madam. Norlin TV, nagbakas na po, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, Norlin TV, na traffic daw madam. Norlin TV, nagbakas na po, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, don't forget to thumbs up bakas with kalimbang para dikit na dikit, hindi na makukuha ni Lolo. Hindi na makukuha ni Lolo yung mga bananas nyo pagka dikit na dikit. 18 na siya host kasi may tinda ako Biko o Buko juice at siomay. Ang galing naman. Sa lang yan, sisi, sa bahay nyo o may pwesto kayo? Kasi mostly yung mga nagtitinda ng buko juice sa sa may highway, ganon, o sa mga palengke.
May pwesto ba kayo sa ano, sa palengke o sa bahay nyo na rin? Street foods. Oh, ayan, mabili yan ang mabili ngayon kahit dito sa Hong Kong, ano, mabili yung mga street foods. Gustong gusto nila. Lalo na yung mga may sili-sili kasi yung mga Chinese, mahilig sila sa mga sili-sili. Yung mga paa ng manok, ganon, inaadobo nila tapos may nilalagay silang sauce na sili, chili, chili sauce, ganon. 8 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 9 tamsak, guys. Salamat sa mga patamsak nyo. Sa bahay ng lola ko malapit sa market. Oh, good. So, ano, mabili kasi, ano, tawag doon, malapit kayo sa market. Perlita Ventura host, uwi na rin tayo at mag-business, sabi ni Sis Perlita Ventura. Oo, malapit na. Malapit na tayong makauwi. At mag-business na rin tayo doon. Ano bang magandang business? Ano bang magandang business doon sa Pinas? Maganda rin yung street food nga lang. Matrabaho, kailangan gumising ka ng madaling araw para pumunta sa bagsakan at mamili ka ng mga paninda mo. Tapos magluluto ka pa. Tapos maghapon, restaurant host. Wow! Yeyemenin. Yeyemenin naman. Restaurant daw. Sabi ni Sis Perlita Ventura. Ako karinderya lang muna. Karinderya lang muna. Huwag muna yung restaurant. Norlin TV, good night na host at sa lahat, salamat, sabi ni Norlin TV. Salamat din, Sis Norlin TV. Thanks for coming. Salamat. Good night and have a good evening to you. Sis Perlita Ventura, buti ka nga, may naumpisahan ka na restaurant. Ako, lang, pakanan. Pakanan siguro ang o kaya mekihan. Yung, uumpisahan ko. O, diba? At least may business tayo. May pang araw-araw tayong mapagkukunan. Ganun. Diba? Kasi yung restaurant hindi ko pa kayang i-manage. Kasi hindi ko pa kayang magluto ng ng western food. Buti yung mga Filipino foods o kaya yung mga Asian foods, pwede naman siguro. Yung mga ado-adobo lang yan. Norlin TV, shishay sis, salamat, sabi ni Norlin TV. Ayan, shishay vlogs, salamat daw, sabi ni sis Norlin TV. Eight million people in the house. Thanks so much. Ayan, naka 1 hour na tayo, guys. Kagabi yung LS ko, wala pang 4 hour na lobat na. Wala pang 4 hours na lobat na yung CP ko. Hindi man lang nakaabot ng 4 hours. Sana makaabot naman hanggang 5 hours ngayon kasi hindi ako sumuport kanina sa mga nag-ELS. Hindi muna ako nag-support kasi nga pag ELS ako ngayon, sana
makatagal itong battery ng CP ko. Kahit na naka-charge na ginagamit ko, ang bilis pa rin malubat. Kasi naka-hotspot tong isa. Kaya nakukuha yung battery dito sa kabila. Kaya mabilis malubat. Thanks so much sa 7 million people in the house. Salamat sa mga nagbibidyo-video dyan. Thanks so much guys. Sir Riboy TV, tapos ka na bang kumain? At balikan mo na yung mga dumikit sa'yo. Kung hindi mo pa sila nabalikan. Ayan. Salamat. Street foods. Si Spirlita naglalaro ba si Kapilip ng online games? Yung Mobile Legend ganun. Kasi yung pinasa kong link kanina, Skynix YT. Hello Mama Norm, sabi ni Skynix TV. Good evening sir. Ikaw ba si Unikix TV o iba? Skynix TV, hello. Thanks so much for coming. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Skynix TV, nag-change po ako ng name. Oh, bakit? Sa Unikix ka na nakilala. Francis Lloyd pala. Akala ko si Unikix TV. Bakit pinalitan mo yung channel mo? Akala ko si Unikix TV. Francis Lloyd pala. Perlita Bintura, nagbakas na po ako, Madam Norlin TV, sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Bintura. Natulog na yata si Sis Norlin TV. Ayan, Skynix TV. YT, Skynix TV. Puro kasi TV. Skynix YT. Dikitan mo na rin si Sis Perlita Bintura. Andyan din si Norlin TV. At saka si Riboy TV. Andyan din si Shisha Vlogs. Kung hindi mo pa sila kadikit, dikitan mo na sila. Puro mga baby pa yung inyong mga bahay. Si Sis Perlita Bintura ay 3 days pa lang dito sa YT World. Skynix YT. Ayan, isdain mo na siya. At lablabin. Para madagdagan naman ang kanyang bananas at babalikan ka rin niya. Skynix YT Francis, muna lang tawag mo sa akin Mama Norm Saka. Di ako sanay tawagin Skynix Saka. Kaya nga ako rin. Bakit kasi pinalitan mo pa yung Francis Lloyd? Maganda na nga yun eh. Parang pangalan ng artista. Parang si Francis Magalona at saka si Lloyd Sammartino. Joke. O, diba? Kita ko nga yung profile mo. Akala ko ka. Parang kilala ko ako. Ayan. Tawang-tawa na. Tawang-tawa na si Francis. Ayan. Si idol ko si Francis Magalona noon at saka si Lloyd Sammartino. Ayan.
Gustong gusto ko yung love team nila ni Pops Fernandez. Pops Fernandez at saka si Lloyd Sammartino. Saka sino ba yung asawa niya? Martin Martinez. Yun ba yun? Tapos ka na ba sa tapos ka na ba sa mga modules mo, Francis? Thanks so much sa 8 million people in the house. Dines DB, nag-iwan na po ako ng bakas. Nag-iwan na po ako ng marka, sabi ni Sis Perlita Bintura kay Dines DB. Ayan, Sis Dines DB, kung andyan ka pa, nag-iwan na daw ng bakas si Sis Perlita Bintura sa bahay mo. Skynex Whitey, pwede ba magbaba ng bahay, Mama Norm? Sure. Nagbaba pa sila ng bahay. Magbaba ka ng bahay, Francis Lloyd. Perlita Bintura, maglablaban na po tayo mga kapatid, sabi ni Sis Perlita Bintura. Ayan, andyan si Skynex Whitey, si Perlita. Lablabin mo na siya at lalablabin ka rin niya. Ayan. Nakarami ka na, Sis Perlita. Ilan na yung bananas mo? Naka-100 ka na ba? Skynex Whitey, ilan na po WH niyo, Mama Norm? Sabi ni Skynex Whitey. Hindi ko pa chinek, Francis Lloyd. Magsipaan na po. Ano yun? Magsipaan na po. Hindi ko pa chinek, Francis Lloyd, pero nung isang araw, mahigit 300 na lang yung yung pagkukunan ko kasi naglagas ulit yung WH ko, kaya pinagsasabihan nga ako, yung mga nagpi-play daw, kailangan yung bagong upload lang daw ang i-play kasi nga parang nahahalata ni Lolo na paulit-ulit na lang na yung mga videos ang piniplay, kaya hanggat maaari yun daw bagong upload na video o kaya LS ang i-play ganun, para hindi mahalata ni Lolo na isa, 2, 3 tao yung nag-play na tawag doon, yun at yun din ang piniplay. Pero ewan ko lang, ganun naman ang sinabi kanina sa isang LS na napuntahan ko. Ayan, Skynex Whitey, nagbaba ng kanyang bahay. Padikit po sa bahay ko sa hindi pa nakadikit, sabi ni Skynex Whitey. Skynex Whitey, muna is coming, sabi ni Skynex Whitey. Sana nga, Francis Lloyd. Perlita Bintura, Skynex Whitey, didikitan po kita, sabi ni Sis Perlita Bintura. Ayan, Skynex Whitey, didikitan ka daw ni Sis Perlita Bintura. Ayan, 7 million people in the house at saka sa 9 tamsak. Salamat guys sa mga nagbibidi-bidi dyan. Salamat. Skynex Whitey, balikan kita, Perlita Bintura, sabi ni Skynex Whitey. Ayan, babalikan ka daw ni Francis Lloyd, Sis Perlita Bintura. Ayan, maglablaban na kayo guys para makatulong din sa mga bananas nyo. Magparami ng mga bananas.
Tignan ko nga yung bahay mo, Skynex TV. Kung naidikit ko na sa yung isa. Ay, nadikit. Oh, ba't may ano ka? May tuwad ka dito na isa. Nadikit ko na pala tayo sa'yo. Itong dalawa. Thanks so much guys. Sa 6 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Dan na, Perlita Pintora, sabi ni Skynex YT. Ayan, dan na daw sa'yo si Perlita, si Skynex YT. Ayan, nakatapos ng hapunan. Hapunan ba yun, sir? Sir Reboy TV, nagbaba ng kanyang bahay. Reboy TV, kain po tayo, Mama Norm. Sabi ni Sir Reboy TV, salamat, salamat Sir Reboy. Sige, sige, kain ka lang. At kami dito ay patulog na. Kanina pa kami nag-dinner 6 o'clock. At kaninang pagdating ko sa bahay mga 9 o'clock, nagkape ako, tapos ang kinapi ko ay biko. Mayroon kasing nag-birthday kanina na isang kaibigan ko, ay nagpa-take out sila ng biko. Kaya meron pa akong ikakape bukas na biko. Ayan, sir, enjoy your dinner. Dinner po ba yan, ho? Sir, dinner o lunch? Dinner na kasi anong oras na? 5 hours yata ang pagitan natin dyan. I am Jam. May pa-heart si I am Jam. 6 p.m. lang din. Oo, kasi support pa rin, madam. Sabi ni I am Jam. Salamat, salamat, madam. I am Jam. Thanks so much sa pa-support. Salamat po. Reboy TV, 6 p.m. pa lang din sabi ni Sir Reboy TV. Skynex TV, may laban po ako kanina. YouTuber din siya. 14k na bananas niya, naka-live siya. Kaso lang, talo ako. Mobile Legends po laro namin. Share ko lang, Mama Norm, sakaka, sabi ni Skynex TV. Ay, naglalaro ka pala ng Mobile Legend. May ipapasa ako sa'yo na mag-registered ka doon. At marami kang malalarong games sa online. At maglaro kung gusto mo. Papasa ko sa'yo yon bukas. Ano bang messenger mo? Sige po, ano po yon, sabi ni Skynex TV. Anong messenger mo? Add mo ako sa messenger. Skynex YT, nag-iwan na po ako ng bakas sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, nag-iwan na daw ng bakas si Sis Perlita sa bahay mo, Skynex YT. Dan na daw sa'yo, Sis Perlita, si Skynex YT. Tingnan mo na lang. Skynex YT, kaya po nag-change name ako dahil po more on games content ko. Okay. Parehas ka rin ni si Gaming Striker. Kasi more on games din siya Skynex YT, name ng FB ko po, same lang, Francis Lloyd Pinong. Okay. I-add kita.
search ko. Para maipasa ko sa'yo yung yung link na mag-registered ka. Kasi maraming games doon eh. Maraming klaseng games. Perlita Bintora, ganun din po sa'yo. I am Jam. Nagbakas na din po ako sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Bintora. Ayan, thanks so much, Sis Perlita Bintora, sa pangingisda mo dyan. Sana'y makarami ka. At mabilisan yung pangingisda mo. Istain mo na sila. Unique, Skynex YT, na-add nyo na po ba ako? Sabi ni Sky. Hindi pa, hindi pa, dalawa lang kasi tong CP ko eh, naka-monitor tong isa. Kaya bukas kita i-add. Kasi pagka mamaya alas 12 na tutulugan ko na itong LS ko. Perlita Bintora, ganun din po ba yung iba hindi naglalagas yung banana? Naglalagas. Ganun po ba yung iba hindi naglalabas yung banana? Ano yun, Sis Perly? Naglalabas o naglalagas? Naglalagas yung bananas nila. Si Sir Reboy TV, ilang beses siyang nalagasan, kaya hindi makagraduate ng grade 5. Perlita Ventura, yes, Skynex TV, sabi ni Sis Perlita Ventura. I am Jam, may pa-heart siya. Thanks so much, Sisi I am Jam, sa support mo. Andyan ka pa rin. Salamat. 8 million people in the house. Thanks so much, guys. Sa mga nagbibidyo dyan, nakabantay sa bahay ko. Salamat, guys, sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi. Kahit na pwede na kayong magpahinga. 6 times akong nag-grade. Nag-grade 5. 6 times akong nag-grade 5, sabi ni Sir Reboy TV. Sis Perlita Bintora, nadikitan ko na po yung iba, hindi lumalabas yung bakas sa bahay na banana. Na-traffic lang siguro. Na-traffic lang siguro, Sis Perlita, o kaya hindi ka pa nila binalikan. Kasi nga, sabi nga ni Manang Levy, pagka may dumidikit sa kanya, hindi niya agad binabalikan. Kung hindi, babalikan kanya kinabukasan. Ganon. Ayan, tignan mo si Sir Reboy TV. 6 times daw siyang nag-graduate ng grade 5. Kaya natagalan din siya. Lagas ng lagas. Skynex YT, may ganon. Nagdikit ngayon, tapos bukas wala na. Sabi ni Skynex TV. Oo nga, kasi dikit, tamsak lang at dikit yung ginawa. Hindi nila siguro kinalimbang yung bell. Kaya nalalagas. Nakukuha pa rin ni YT, ni Lolo. Reboy TV, hindi na po ako nagbakas. Baka ma-spam lang bakas ko, sabi ni Reboy TV. Ay, bakit? Bakit, sir? Bakit, Sir Reboy? Kaya pala Sis Perlita, hindi na nagbakas si Sir Reboy TV. Kaya hindi mo makita sa sa notification mo.
Skynex YT, kanina 36 bananas ko, tapos ngayon 34 na. May ganun, sabi ni Skynex TV. Kaya nga, Skynex, ay, TV, ako ng TV. Skynex YT. Francis na lang po, Mama Norms. Huwag na pong Skynex. O, sige, sige. Kasi binabasa ko. Salamat, Francis Lloyd. Naglalagas talaga ako rin noon. 3 beses akong graduate, sabi ko sa'yo. 3 beses akong graduate sa 1,000 bananas ko. Perlita Ventura, Reboy TV, salamat po sa banana, sabi ni Perlita Ventura. Reboy TV, may mga bakas kasi spam, pero dikit at kalimbang ginawa ko, sabi ni Sir Reboy TV. Bakit naman? Bakit na-spam pa? Dikit with kalimbang na nga. Reboy TV, okay lang pong walang bakas, basta umakyat bananas mo, sabi ni Sir Reboy TV. Kaya nga, kahit na umakyat nga yung bananas mo, o kung kukunin din ni Lolo, di wala rin. Kukunin din kinabukasan o sa isang araw, ganun. Di mawawala rin yung bananas, kakainin din ng unggoy. Kaya nga nakakalito na ngayon si Lolo. Parang hindi na natin alam kung ano ang gusto ni Lolo eh. 'Di ba, Sir Boy? Noong hindi pa ako gumawa ng channel ko, nung nagsusupport pa lang ako, wala naman yung sinasabi nilang lagas-lagas na yan. Kasi matagal din akong nagsusupport lang noon, pero wala pa akong channel. 9 million people in the house. Thanks so much. Thank you so much, guys, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Perlita Ventura, opo, nagbakas din may sayo. Skynex TV. Skynex YT ang pangalan niya. Skynex YT, kapag makaabot ng 50 bananas ko, mag-post na ako ng bagong vid. Hahaha, 4 months ago pa yung last vid ko. Bakit naman? Araw-arawin mong mag-post para yung mga views mo't madagdagan. Ang tagal naman na wala kang post. Kailangan i-update mo. At least 2 video sa isang linggo, ganun. O kaya isang video sa isang linggo, ganun. Para madagdagan yung viewers mo at saka yung WH mo. Mapupunta rin doon eh. Yung mga nag-views sa'yo. Kahit kahit halimbawa makikita nila, magno-notify sa kanila yung video mo, o kahit panonoorin ka lang ng 2 seconds or 2 minutes, ganun, madadagdag na yun sa WH mo. Ganun. Kaya mag-post ka lang ng mag-post ng mga videos mo para madagdagan yung mga viewers mo. Kasi doon naman kinukuha yung mga natin, mga viewers, at saka yung WH eh. At least pagka yung mga nadikitan mo, nag-notify sa kanila yung video mo, bubuksan at bubuksan din nila yon kahit sandali lang. Kaya ayun, madadagdagan yung viewers mo, tapos madadagdagan din yung WH mo. Ganon. Hindi naman masama ang mag-upload ng video. Kahit wala kang kahit konti lang yung mga viewers mo. Skynex YT, di na ako nakapag-update kasi wala akong phone or laptop pang edit. Nasira phone ko noong 2018 pa. Nag-iipon na nga ako ngayon para makabili ng phone para may
ma-content na, sabi ni Francis Lloyd. Oo, hirap pag walang phone, Mama Norms. Di ka maka-update sa bahay mo, sabi ni Francis Lloyd. Ako rin noon nung nag-umpisa ako, Francis, isa lang yung CP ko. Tapos palaging lowbat, ganun. Kaya hindi rin ako masyadong nakaka-support noon. Pero nung graduate na ako ng 1,000 bananas, sinacrifice ko rin makabili ng isa pang phone para makasupport sa mga nagsusupport din sa aking mga WH. Kaya ayan, nakakasupport din ako. At pagka mamuni na rin ako, makakasupport na rin ako sa iba na nangangailangan ng WH. Ayan, si Sir Reboy na ang susunod na susuportahan. Kasi malaki na rin yung WH niya, pero nahihirapang mangisda kasi nga laging nagbabawas. Pero yung WH niya nakarami na rin. Skynix YT, kapag may phone na po ako, 3 video ma-upload ko sa 1 week. Oh, good. Maganda yun. Para lagi kang makikita dyan sa channel mo. Seven million people in the house. Thanks so much. At sa mga 10 tamsak yan, salamat guys. Skynix YT, soon po, December or January po, bibili pa ako ng bagong phone. Pang gift na lang po sa akin. At kapag January, pang birthday gift ko na. Pang birthday gift ko na po. Wow! Advance happy birthday. January birthday ko, Mama Norm, sabi ni Skynix YT. Ayan, Perlita Ventura is Skynix YT, sana balikan mo bahay ko, hehe, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, Skynix YT, Perlita Ventura, tapos na po ako, nagbakas na po. Ayan, sinout out na niya kanina si Perlita na tapos na daw siya sa bahay mo ni Skynix YT. 8 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga andyan na naka-BG. Salamat sa inyo guys. Saka sa mga patamsak nyo. Kaya naman may nakakalimot pa. Alam niyo po kailan birthday ni Kuya Willie? Ay hindi ko alam kung anong date. Hulaan ko yung birthday mo. January 6. Tama ba? January 6 ba ang birthday mo? Francis Lloyd. Hindi ko alam ang birthday ni Kuya Willie. Ka-birthday mo pala. Parehas po kami ng birthday. Oh. Kailan? January 6? Malapit na sa katotohanan. Ilang taon ka na, Francis Lloyd, sa January? January 27. Oh. Hinulaan ko lang yung January 6 kasi anniversary ng anak ko. Yun lang hinula ko, yun lang naisip kong date. January 27 pala. So medyo matagal-tagal pa. 2 months. Almost 2 months pa. Perlita Ventura, na traffic siguro bakas.
Skynex YT, sabi ni Sis Perlita Ventura. Puro naman natra-traffic na yung mga bakas nila sa'yo, Sis Perlita Ventura. Puro traffic na ba? Seven million people in the house is still there. Thanks so much. Skynex TV, wag 15 na po ako, sabi ni Francis Lloyd. 14 pa lang ako. Oh, batang bata ka pa. Batang bata ka pa. At marami ka pang hindi nalalaman. Nal TV, magpali channel is at, sabi ni Nal TV. Salamat, magpali channel. Thanks for coming. Nal TV ate, sabi. Magpali channel. Thanks so much for coming. Di ba naka-ano ka? Di ba naka-live ka din? Tapos na ang live mo? Perlita Ventura, oo nga host. Si Reboy TV lang ako may bakas, sabi ni Perlita Ventura. Nal TV, Mama Norms, kamusta po? Sabi ni Nal TV, okay lang sir, magpali channel. Sana makatapos na rin ako ngayong hanggang katapusan. Sana makuha ko na yung yung WH. Perlita Ventura, may banggaan yata sa daan ko, sabi ni Sis Perlita. Ay, kaya pala traffic sa daan mo, Sis Perlita Ventura. Natra-traffic sila. Skynex YT, kapag may pera po akong malaki, tutulungan ko talaga yung nasalanta ng bagyo sa Cagayan, kasi gusto ko pong tumulong sa ating kapwa dahil kapwa Pilipino natin sila. Oo, sino bang hindi gustong tumulong? Kasi lahat tayo na mga Pilipino, ganun ang puso natin at pag-iisip. Nal TV, Mama Norm, salamat po, sabi ni Nal TV. Salamat din, magpalit channel. Thanks so much. Perlita Ventura, wow, may 15 na si Skynex. Yung taon niya. 15 years old na daw siya sa January 27, Sis Perly. Kaya 14 pa lang siya ngayon. Skynex YT, kaya ngayon pa rin na lang ang kaya kong maibigay ko sa kanila, sabi ni Francis Lloyd. Yes, panalangin yung may tutulong din natin sa kanila kasi wala pa naman tayong mga kakayahan. Sis I am Jam, andyan pa rin. Thanks so much, I am Jam, sa papis mo dyan. Perlita Ventura, hahaha, sabi niya, tawang-tawa si Sis Perlita Ventura. Bakit ka natatawa, Sis Perlita? Yung 15, taon niya yon next year. I am Jam, host, BJ is life ako, sabi ni I am Jam. Okay lang, sis, I am Jam. Thanks so much sa pa-BJ mo dyan. Skynex YT, out muna ako, Mama Norms. Balik ako, sabi ni Skynex YT. Sige lang, Francis Lloyd. Thanks so much. Skynex YT, bye. Modules muna, sabi ni Skynex YT. Okay lang, Francis. Ingat. Thanks so much sa pag-stay. At saka sa patamsak mo. Salamat. Ingat and God bless. Ingat ka. At galingan mo sa mga modules mo. 7 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga andyan pa. At naka 1 hour
35 minutes na tayo guys. Sana makarami tayo ngayon ng oras ng pag-LS kasi kagabi lang, wala pang 4 hours yung LS ko. Naantok na rin ako. Naantok na rin si host. Kakaantok. Lumabas ka kanina, Pearly? Naglakad-lakad kami, nila Emeline. Nakarating kami ng Yomate. Nakawan akong banana ngayon. Na-traffic yung iba host, sabi ni Pearly Ventura. Bakit naman isang banana lang ang napunta sa'yo? Ilan ang dinikitan mo? Bakit isa lang ang nabalik sa'yong bananas? Na-traffic na talaga. Ha ha ha, sabi ni Perlita Ventura. Puro traffic. Puro traffic yung nadaanan mong road. 8 million people in the house. Thanks so much. Ayaw ibigay ni Lolo, sabi ni Sis Perlita Ventura. Pero niyan, na-traffic nga lang eh. Babalikan ka nila. Hindi pa nila maharap magbalik. Baka tulog na yung mga nauna kanina. Naandyan. Ibibigay yan ni Lolo. Nakailan ka na? Ano to? Picture. Ayan. Nasend pa ni Sir Reboy yung mo. Video mo. Saan ka? Papasa ko sa'yo. Ayan, pinasa ni Sir Reboy sa akin yan. Katunayan na siya ay pumunta sa bahay mo. Really. Ayan siya pinanood niya ang yung video. Ayan. Thank you so much, Sir Reboy TV. Mama Noms, may PM po sa'yo. Sabi ni Sir Reboy. Oo, Sir Reboy, nakita ko na. Dikit po sa kanya yan. Complete package yan. Yes, ikaw lang daw ang ikaw lang ang nakita niyang nagbalik, Sir Reboy. Si Sis Perlita. Ikaw lang daw ang nagbalik sa kanya sa mga dinikitan niya. O ilan nang dinikitan niya. LTV host, I'm here, sabi ni LTV. Thanks so much, Magbali Channel. Salamat sa pasupport. And congratulations also kayo ni Chief Robert at na-monetize na kayong dalawa. Si DXNB vlog na na rin ba? Na-monetize na rin ba si sister nyo? Magbali Channel.
Sir Reboy, si Nal TV ay ang kanyang main channel ay Magbali Channel. Pwede mo rin siyang i-search kung gusto mong mag-search kasi kamumuni pa lang niya kaya ayaw pa niyang ibaba yung kanyang main channel. Kaya yung alagad pa lang niya yung binababa. Ay yung andyan, yung ginagamit niya. Kailan lang din siya namuni si Nal TV as Magbali Channel. Nasa siya sa Reboy sa Taiwan. Ayan, Magbali Channel, si Sir Reboy ay nasa Saudi. Dikitan mo na rin siya para madagdagan yung bananas niya, saka madagdagan din yung bananas mo. Ayan, 8 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Salamat guys. Reboy TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Sir Magbali Channel. Lablabin mo na rin si Sir Reboy TV. Baby pa rin ang kanyang bahay para madagdagan naman yung bahay niya. Sir Magbali Channel, please support yung mga andyan. Puro mga babies pa lang yung mga bananas nila. Pa-support naman sa kanila, Sir Magbali Channel, para makatulong din tayo sa kanila. At dyan din tayo galing sa pangingisda. Alam natin kung gaano kahirap mangisda, lalo na ngayon at nagbabawas si Lolo ng mga iniisda natin. Ayan guys, 8 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat po. Almost 2 hours na pala tayo. Nine million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibidyo-bidyo dyan guys. Ka pala sa GC natin sa Reboy. Pero hindi nila nakita kasi maraming naka-live din na mga kagrupo natin Ewan ko kung tapos na si Bibi Bungisngis. Nakita ko kanina nag-notify sa akin si Sil Pagandahan. Reboy TV, Perlita Ventura, dinikit ko na rin sa'yo yung isa ko. 34 ka na, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, sis Perli Ventura, 34 ka na daw. 34 na daw yung bananas mo, sabi ni Sir Reboy TV. Dinikit na rin daw yung isa niyang alagad. Ayan, nakarami ka na rin. At sana magbalik yung mga dinikitan mo. Ibalik yung bananas na binigay mo sa kanila. Tignan mo na lang bukas, sis Perli, kung magbabalik sila sa'yo. Makikita mo naman yan pagka nagbakas sila. Don't worry. Kasi mga rin yan. Ang bago lang kanina ay si Norlin TV. Siya lang ang bago kanina Sabi niya matagal na daw niya akong dikit. Pero ngayon lang nakapunta sa LS ko. Kaya tignan ko rin bukas kung
nadikitan ko na rin siya. May LS daw siya ng 1 to 3 p.m. Pinas time, sabi niya. Tapos yung anak daw niyang 18 years old, siya daw ang co-host niya kasi nagtitinda ng mga street foods. Kaya busy siya. Thank you so much, Sir Boy, sa pagstay. At Sis Perlita Bindora, salamat. Nal TV as Magpali Channel, salamat sa pasupport mo, sir. Thanks so much, guys, sa mga andyan na nagbibigi-bigi. Andyan din si I Am Jam. Thanks so much, Sisi, sa pasupport. At Reboy TV, naalala ko yung magbibigay ng 15 bananas, saka di na nagpakita sa pinakbat, hahaha. Sino ba yun? Hindi ko na ano yun, sa Reboy. Grabe naman yung 15 bananas na yun. Ilan na ba ang cellphone na ginagamit niya? Ba't ang dami niyang bananas? Grabe. 15 bananas. Baka 5 ang cellphone niya o kaya 10. Oo. Yung 15 na yun, wala man lang dumikit kahit isa. O isa lang yung dinikit niya. Pwede mo naman i-unsub na yun sa Reboy. Reboy TV, Annabelle Channel. Ay, search ko nga. Annabelle Channel, tapos sabi, sponsor sa WH kay Manang nung bibigyan ng i-play ni Manang, di na nagpakita. Sinungaling, sabi ni Sir Sir Reboy TV. Malaki na bahay noon. Oh, malaki na bahay niya dahil sa budol-budol niya. Marami nang dumikit kasi nga biruin mo naman 15 bananas, di ba? Ang ididikit niya. Grabe. Pwede na mag-live, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Pwede ka nang mag-live. Welcome to the new YouTube live control room. When you want to go live, sabi ni. Oh. Patapusin mo muna ako. Bantay ka muna dito. Bantay ka muna sa bahay ko. Mamaya ka mag-live. Sis Perly. Mamaya ka na mag-live, Sis Perlita. Bantayan mo muna ako. Sino manonood? Ako. Kami. Madel Cruz, tamsak host, sabi ni Madel Cruz. Thanks so much, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Salamat for coming. Sis Raboy TV, lumaki sa budol ng promise na babalikan ng 15 bananas. If dikitan lang siya, di na bumalik. Kaya nga sa Reboy, kaya mabilis na lumaki yung bahay niya. Kasi nga yun ang pambudol niya, yung 15 na bananas. Diba? At Reboy TV, hi Madel, naalala ko yung 15 bananas na kwento ko. Di ko talaga makalimutan yun, sabi ni sa Reboy TV. Madel Cruz, shout out. At Reboy, sabi ni Sis Madel Cruz. Ayan, Sis Madel Cruz, hindi maka-get over hindi maka-move on si Sir Reboy TV sa magbibigay ng 15 bananas. Yan ang sinasabi niya.
I-search ko ngayon, Annabelle Channel. Nakatatak na dito. Annabelle Channel. Ayan, search ko mamaya. Adele Cruz, thanks so much. Wala ka bang ano ngayon? Wala ka bang gala? Madel Cruz, hahaha, kalimutan mo na yon, haha, sabi ni Madel Cruz. Hindi nga siya maka-move on. Madel Cruz, hindi maka-move on sa 15 bananas. Biro mo naman yun, in one go, 15 bananas ang maiisda mo, di ba? Oh, so talagang maraming kakapit talaga pagka ganun ang sasabihin mo. Riboy TV, hindi pwede yun. Malaki kadalan nun, pati WS binudol niya. Malaki ka dalan nun. Magtawag, napuputol yung live ko. Kasalanan, sabi ni Shirley Boy TV. Oo naman. Sis Perly, huwag kang magtawag, mapuputol yung live ko. Madel Cruz, nag-LS ako kaninang umaga, mga busy kayo kanina yata. Ay, sus, nasa labas ako kasi holiday ko. Sorry, hindi ako nakasupport. Busy rin sa labas kanina, gumala. Sorry, sis Madel, support ako bukas pagka nag-LS ka. Kasi Sunday dito, rest day namin, pero super pagod din kasi puro gala, lakad-lakad. Wala pa ako net noon, Madel, sabi ni Sir Riboy TV. Ako nga nag-premiere kanina iilan lang yung pinakbet team na nagpunta. Si Sir Riboy, si Kuya Jerry Vlog, si Marlisa, tapos nakahabol ka rin yata. Kaya nga baka makita nyo padagdag ng thumbs up. Love you all, sabi ni Sis Madel Cruz. Oo. And thanks so much sa mga nagpunta kanina sa premiere ko, mga pinakbet team. Alam nyo kung sino-sino kayo. Salamat guys sa pag-support. Reboy TV, pero natapos ko premiere mo kanina, Mama Norm, sabi ni sa Reboy TV. Kaya nga, nabitin daw. Merong nabitin sa premiere ko. Paano kasi ang haba yon, kaya pinutol ko na. Wala namang kabuluhan na kwentuhan para lang may ma-upload. Ayun, naghihingalo na internet ko noon, hahaha. MB na lang, sabi ni Riboy TV. Ngayon unlimited na yung internet mo, kaya masusuportahan mo na lahat ng pinakbet team. I am Jam, still there. Thanks so much sa mga pa-heart mo, Sisi. I am Jam, thanks so much. Thanks so much sa pag-stay, sa pag-support mo kay host. Salamat. Ano bang gamit nyo dyan sa Reboy na router, diba? Router ang gamit nyo dyan. Ano ba yung sinasabi ng kamag-anak nyo dyan? Kamag-anak ko dyan. Perlita Ventura, pwede na daw mag-live sa YT, sabi ni Sis Perlita Ventura. Kaya nga, mag-live ka na mamaya. Dito ka lang muna. Bantayan mo muna yung bahay ko. Huwag kang magtawag pagka naka-LS ako kasi mapuputol yung LS ko.
Reboy TV, internet sim lang. Niluludan. Gaya din dito. Madil Cross, Reboy, akala ko kanina namingwit naman kayo. Kanina sabi ni Madil Cruz. Reboy TV ang kinuha ko ngayon, unlimited. Magkano yun, sir? Kasi ang gamit nila dyan, router, tapos niluludan din ng 300 yata ang isang buwan. Plus mo 100 GB lang kinuha. Ay, 170 real 1 month. Ay, mura. Kasi yung gamit ng mga dyan, yung mga kakilala ko, 300 daw. Pero malakas. Malakas yun. 300 real for 1 month. O di ang mahal, magkano na yun? Ikaw 170. Pero malakas naman. 100 GB. Baka mabibitin ka pa niyan. Sa Reboy, 100 lang. Reboy TV, malakas net din eh. Walang loading. Galing naman. Mga 5K yun. Yung 300. Nicotons. Tamsak po, inay. Janine po ito. Bagong channel, sabi ni Janine. Ano ko ba to, Janine? Hindi mo ba Hindi mo ba ninja? Bibigyan ba kita ng jacket mo? Nikon Tones, tamsak po, inay, sabi ni Janine. Thanks so much, Janine, sa patamsak mo at saka sa pagdalaw sa aking bahay ngayon ulit. Thanks so much. Reboy TV, yung sa akin 2K pesos 1 month. Kaya nga yung 300 real, ang laki din yun. Magkano lang ang sahod nila? 1.5. 1.5 yung sahod niya, tapos mababawas yung yung 300 na pang net niya, pang internet niya. Di 1.2 na lang. Pagkain pa niya. Yung sa akin 2K pesos 1 month, sabi ni Sir Reboy TV. Perlita Ventura, good night na po mga kapatid. Salamat po sa inyo, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, magla-live ka na. Good night. Nicotons, dan na po, inay, sabi ni Nicotons. Reboy TV, baka 3 months yun. Ay, 3 months. 3 months yung 300, ganon. Pwede na. Di mas mura. Mas mura para pagka 3 months ang kukunin mo. Kasi yung sa'yo 1 month 170. Ganin, inay, dito po ako. Dinigitan po kita sa Nicotons. Thanks so much. Lagyan kita ng jacket mo doon. Pang mo to? Pang second channel mo? Ganin. Asa na? Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Janine. Nasaan na yun? Wala, ayaw maglagay ni Lola ng jacket. Bakit? Ayan, may jacket ka na, Janine. Pwede ka ng magbaba ng bahay mo dyan. Kung gusto mong magbaba ng iyong bahay. Hi everyone, sabi ni Janine. I am Jam, still there. Thanks so much. Nicoton, shout out to
At Reboy TV, sabi ni Nico Tones. Shout out daw at Reboy TV, sabi ni Nico Tones. Perlita Ventura, paano po bang mag-live? Wala pong audience. Ibantay mo yung isang sipi mo. Tawagan mo si lokong mo para siya ang audience mo muna. Saka yung mga kapatid. Reboy TV, yung sa amin kasi 520 real 1 month. Unlimited 3 SIM kami. 3 kami hati sa 520. Janine, nangingisda po yang bago ko po inay. Salamat po, sabi ni Janine. Ayan, marami kang maiisda dyan, Janine. Reboy TV, hi. Nico Tones, sabi ni Reboy TV. Nico Tones, babako, link ko na sabi ni Nico Tones. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Nico Tones, guys. Isdain na rin po natin siya. At maglablaban. Andyan, Nico Tones. Sa Reboy TV, isdain na rin natin. Perlita Ventura, mangisda ka muna dyan. Huwag ka munang matulog. At dagdagan mo muna yung mga bananas mo. Andyan si Nico Tones. Bagong channel ni Bunso. Janine. Ayan. Andyan. Isdain na rin natin. Andyan din si I Am Jam. At andyan din si Madel Cruz. Mag-ano ka na lang, Janine, mag-scroll ka na lang dyan. Andyan din kanina si Shisha Vlog. Ayan. Baka na traffic. Thanks po inay, sabi ni Janine. Hindi traffic yan. Andyan si Nico Tones, katim ni Jen Moments. Mangisda po ako, nay, pati po ito. Mangisda po ako, niya, pati po ito, inay, sabi ni Janine. Opo, inay, salamat po, sabi ni Janine. Ayan. Nico Tones at Reboy TV, unahan na kita, sabi ni Nico Tones. Ayan, sa Reboy TV, unahan ka na daw ni Nico Tones. Ayan guys, lablabin nyo na si Nico Tones. Nakailan na ba tong na second channel mo, Janine? Nakarami na naman ba ng bananas mo? Guys, ibabak camera ko ito kasi gusto ko nang mahiga. Masakit na yung likod ko. Masakit na yung likod ko, guys. Kaya kasi sa likod nakaupo. Ayan. Pero dito pa rin ako. Janine, 8 pa po. Sabi. 8 pa lang. Bagong-bago pa lang. Sis Perlita, si Nico Tones ay baby pa rin ang kanyang bahay, kaya mag-isdaan na kayo. Si Sis Perlita ay pa lang 34 na yata yung bananas niya, kaya ayan, nangingisda rin siya. Pang 3 days pa lang niya ngayon sa Whitey World, kaya bibing baby pa rin yung kanyang bahay. Ano na oras, inay? Di ka pa po tulog, sabi ni Janine. 12 pa lang, 12:10 AM. Gaya ng oras sa Pinas. Kaya nga medyo ipapahinga ko yung likod ko, kaya binak ko na lang yung camera para makahiga ako.
pagod din pagod din maghapon, pero dito pa rin ako. At mamaya sa-silent ko na lang yan. Tutulugan ko na. Ganyan lang yung LS ko, tinutulugan ko. Sina-silent ko na lang pag natutulog ako. Kumusta na, Janine? Wala kang ano ngayon wala kang upload. Wala akong nakikitang upload mo. Oo nga po na pahinga ka na po na, sabi ni Janine. Thanks po, playing po yung sayo, sabi ni Nicotone Sky. Reboy TV, naunahan na kita, Nicotone, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, naunahan ka na daw ni Sir Reboy TV, Nicotones. Ayan, oo nga po, inay, pahinga ka na, oo. Pilita, tamsakdan, Nicotones, nadikitan na po kita, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, Nicotones, nadikitan ka na daw ni Sis Perlita Ventura. Ayan, bagong-bago rin yung bahay ni Nicotones. Ayan guys, baka di rin tayo dikit, di pa, sigurado hindi pa tayo dikit niyan, Nicotones. Nicotones at Perlita Ventura, opo, salamat, puntahan na po kita, sabi ni Nicotones. Ayan, Perlita Ventura, puntahan ka na daw ni Nicotones. Pupuntahan na daw yung bahay mo at lalablabin na ni Nicotones. Ayan guys, 9 million people in the house. Thanks so much sa mga naka-BG dyan. Salamat po sa inyong pagbantay sa aking munting bahay. Thanks so much guys. Nicotones at Perlita Ventura, opo, salamat, puntahan na po kita, sabi ni Nicotones. Nicotones at Reboy TV, dan na po ako sa'yo, sabi ni Sir Nicotones. Nicotones at Reboy TV, dan na daw si Nicotones sa'yo sa Reboy TV. 8 million people in the house. Thanks so much sa mga nakabigi-bigi dyan. Salamat guys sa mga pabigi-bigi nyo. Janine at Perlita, later po kita puntahan. Phone gamit ko. Yung kay Nicoton kasi laptop ginamit ko, kaya dito later pa po kita mapuntahan, sabi ni Janine. Ayan, Sis Perlita, later ka daw puntahan ni Nicoton. Ayan, Janine, idikit mo na rin kay Sis Perlita yung main channel mo, yung unang channel mo na andyan. Bukas po, inay, mag-premiere po ako 10 AM, okay? Ipasa mo na lang sa sa messenger ko. Baka makaligtaan ko before na mag-premiere ka. And thanks so much sa pagpunta mo kanina sa premiere ko. Tapos ewan ko kung bakit hindi na lang nag-update si Gen Moments. Nicotones at Perlita Ventura, dan na po, sabi ni Nicotones. Ayan, Sis Perli Ventura, dan na daw, sabi ni Nicotones. Ayan, dan na daw sa'yo si Nicotones, Sis Perlita. Janine, salamat po, inay, sabi ni Janine. Okay lang, support lang, Janine.
Kumusta ka na po, inay? Okay lang naman. Okay lang naman ako, bunso. Perlita Ventura, salamat po, Nicotong, sabi ni Sis Perlita Ventura. Malapit-lapit na sa katotohanan. Ganin. Sana nga makuha ko na before katapusan. Nal TV, Yahoo ko, sabi ni Nal TV. Thanks so much, Magpali channel, still there. Salamat. Janine, oo nga po, inay, di na updated si Ate Jen. Nagbago na din siya name. Sabi niya, hindi siya nagbago ng name. Yung ano niya yun, yung ninja niya, yung Jim Moniz kanina. Yung ninja niya yun. Hindi na yata na-open yung ano niya. Kasi mahina ang internet doon. Nicotong, shout out to all at Nal TV. Nicotons, ang main channel ni Nal TV ay Magpalit channel. I-search mo na lang. Kamumuni lang niya, kaya hindi pa niya ginagala yung main channel niya. Kaya yung ninja pa lang niya ang ginagala niya. Perlita Ventura, host. Guide niyo po ako at bibi pa bahay ko, sabi ni Perlita Ventura. Ayan na guys, si Sis Perlita Ventura ay bibing-bibi pa rin ang kanyang bahay, kaya kailangan niya ng tulong natin at mai-guide din natin siya dito sa YT World. Ganin, akala ko po main niya po yun, sabi ni Ganin. Hindi, lang niya yun, ninja niya o account niya sa FB. Kasi sabi ko punta kayo sa premiere ko, baka walang tao, sabi ko kanina. Yun, nag-load. Hindi nakaka-update kasi mahina ang internet doon sa probinsya. Kaya nga nag-a-apply kami ng yung bago ngayon, pero tinatamad daw silang pumasok kasi papasok nga doon sa amin. Sabi nila mag-survey daw ng 10 bahay na pwedeng magpakabit para pasukin nila yung barangay namin. Hanggang ngayon wala pa. Ganin, Ate Perlita, save watch later na po kita, sabi ni Janine, kaya nga po, inay, nahuli ako sa premiere mo po, sabi ni Janine. Okay lang, at least andun ka, and thanks so much sa pagpunta mo kanina. Opo, mahina sa net ko dito, sabi ni Janine. Kaya nga lalo naman nasa probinsya. Saan ka ba, Janine? Anong province mo? Always welcome po, inay, sabi ni Janine. Ayan, bakit pati mga tamsak nawawala? Binabawi. Sinong bumabawi? Yung nag-thumbs up o yung si Lolo? Nicotone, shout out to you, Madel Cruz, sabi ni Nicotone. Ayan, Madel Cruz, shout out daw, sabi ni Nicotone. Ayan, nagbibigi-bigi lang si Madel Cruz. Si Madel Cruz ay nasa Bahrain. Ayan, Janine, lagi na kulit, kaya temple na. Replay na ako, haha, sabi ni Janine. Dito po ako, Manila, inay. Kaya nga nakita nga kita nung nung nagpunta kayo sa Laguna. Nung nagkita kayo.
Baka binabawi nila po inay haka, sabi. Kasi kanina 12 tamsak na ako. Tapos 7 na lang. Bakit naman ganun? Huwag nyo naman bawiin yung mga patamsak nyo, guys. Huwag nyo namang ipagkait na yung mga tamsak nyo, guys. Salamat, salamat. 8 million people in the house is still there. Thank you so much. Salamat, guys. Pero yung mga patamsak, pipito na lang. Ewan ko kung binabawi o kinukuha ni Lolo. Baka binabawi nila po yun ay, haha, sabi ni Janine. Grabe naman, patamsak na nga lang, binabawi pa, diba? Tulong nyo na rin kay host yun. Kaya nga po yun. Tulong nyo na rin kay host yun, yung mga patamsak nyo, guys. Nagpunta na, aanim na. Binawi ulit yung isa. Ano yun? 5 na lang. Bakit? Sunod naman ng binabawi. Guys, huwag nyo naman bawiin yung mga patamsak nyo kay host. Bakit kaya? Oo nga, sabi ni Janine. Hahaha. Bakit? Pati patamsak na ngayon, kinukuha na, kaloka, sabi ni Janine. Bakit kaya? Sino kaya bumabawi ng mga patamsak? Patamsak na nga lang binabawi pa. Tulong nyo na rin kay host yun. Perlita Ventura, tamsaklan natanggap ko kay Nicotons, walang banana. Bakit naman? Kung nagtamsak na, automatic na yun, sis Perli, na na may bananas ka. Kung nagtamsak na siya, automatic nang nakalimbang ka na rin niya. Sabi pa nila inay, tulog ka na daw po muna, haha, sabi. Hahaha, traffic lang, sabi ni Perlita Ventura. Hindi, tignan mo kung ilang na yung bananas mo. Kay TV, oo, wala ring dikit sa akin si Nicotons, nabakas lang siya. Ay, bakit Nicotons? Hindi mo ba dinikit yung sabios lang pala host, walang banana, sabi niya. Bakit naman? Janine, bakit hindi daw makita yung bakas mo? Ano yun? SS ko, Ate Perlita, sabi ni Janine. At Reboy TV, alam ko pag dumikit sa akin. Nakadikit po ako, sabi ni Janine. Nicotons, meron po, sabi niya. Janine, baka late lang po, sabi niya. Perlita Ventura, ayaw ako ni Lolo, sabi ni Sis Perlita. Hindi naman. Baka na-traffic lang yung pagpunta ng bananas mo, Sis Perly. Reboy TV, haha, sabi ni Reboy TV. Ayan, may traffic din dito sa Whitey World.
wag apura. At natatraffic din yung mga bananas dito sa Whitey World. Janine, minsan po kasi hindi agad yan papasok, sabi ni Janine. Okay? Tignan nyo lang guys. Maya't maya. Kung papasok na yan, magno-notified naman yan eh. Guys, si Janine ay isa na siyang monetized channel, kaya alam na niya ang mga hindi pwedeng gawin dito sa YT. Kaya legit yan si Janine. Guys, katim yan ng anak ko at monetized channel na sila, kaya alam na nila ang kanilang mga ginagawa. Alam na nila kung paano magdikit, paano magbakas, at paano magtamsak sa isang bahay, ganon. Is ko po pakita ko kay inay sa chat, sabi ni Janine. Thanks po inay, sabi ni Janine. Ayan, tingnan nyo guys, maya't maya. Perlita, I am jam. Traffic. Nagbigi-bigi lang si I am jam. Hindi pa niya nakita. Pabigi-bigi lang siya. Ang pabigi-bigi si Perli ay hindi siya nakabantay. Pasilip-silip lang. Opo, SS ko din po kay host, sabi ni Perlita Bendora. MS Adventure Vlog. Mama Norm, sabi ni MS Adventure Vlog. Thanks so much, Sis MS Adventure Vlog, sa pagdalaw sa aking bahay. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. At mangisda ka na rin dyan. O bakit ayaw magbigay ng jacket si Lolo? Ayaw kanyang bigyan ng jacket si Amy. Ayan. Bigyan lang sabi ni Amy's Adventure Vlog. Okay lang sis Amy, thanks so much. Shout out to Amy's Adventure Vlog, sabi ni Janine. Inay, po name po sa messenger? Ako, Norma Ibay. Add mo ako. Ikaw ba ang dumikit dito? Sis Perly? Ikaw ba ang dumikit kay Norlin? Sis Perly, yung dikit with kalimbang ang yung sinasabi nilang ganon, ayan, yung bell ang hindi mo nakalimbang.
Miss Adventure Vlog, andyan pa rin, nagbiji-biji si Sisi. Nakalimbang ko po host, sabi ni Perlita. Ayan, hi am Jam, andyan pa rin. Sis, I am Jam, may mga dumikit sa'yo, pakitignan na lang. Shout out to you. At I am Jam, sabi ni Nico Tones. MS Adventure, katatapos ko lang LS, sabi ni Sis Amy. Thanks so much. Thanks so much, Sis Amy, sa pagdalaw sa aking bahay ngayon. Salamat. Hindi ako nakadalaw sa sa LS mo kasi parang nagsabay lang tayo. I am Jam, Nico Tones, hello po, sabi ni I am Jam. Pasa ko post yung screenshot ko kay I am Jam. Oo, nakita ko na. Sis I am Jam, may mga dumikit sa'yo. Pakitignan mo na lang at pakibalikan sila, Sisi. Para naman madagdagan yung mga bananas ng mga andito. Perlita Bintura, paano po ba LS bago matulog? O di isit mo yung yung laptop mo at i-silent mo para hindi marinig yung hilik mo. Nico Tones at I am Jam, unahan na po kita, sabi ni Nico Tones. Six million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga andyan pa rin na nakasupport at mga nagbibiji-biji dyan. Salamat.
Thanks so much po sa pagbantay sa aking bahay. Bigyan lang may inay ha, sabi ni Janine. Pahinga ka na po inay, sabi ni Janine. Pilita Ventura, ganun din kay Dines TV. Sa'yo na SS ko host, sabi ni Pilita Ventura. Oo. Si Dines TV ay nagtamsak lang tapos umalis na. Hindi naman siya nagtagal dito. Nagtamsak lang siya tapos umalis na. Oh, andyan naman pala. Dines TV, may mga dumikit sa'yo, Sisi. Pakidikitan din, pakibalikan din yung mga bahay na dumikit sa'yo. Kala ko wala ka na dyan. Salamat sa pagbalik, Dines TV. Salamat. Pakibalikan mo na lang yung mga andyan na dumikit sa'yo, Sisi. Salamat. Kanin, later pa po kita mapuntahan, Ate Perlita. Itong account na po to, sabi ni Janine. Nicoton Silo at MS Adventure Vlog 2, inunahan na po kita, sabi ni Nicotons. Ayan, MS Adventure, sabi ni Nicotons, inunahan ka na daw niya. Sis Perlita Bintora, mamaya ka na daw dikitan ni Janine. Yung isang account niya, bali dalawa ang ididikit niya sa'yo, si Nicotons at Janine. Ayan, at Janine TV, Perlita lang po dumikit sa akin. Sige po, babalikan po kita, dalawa, balik ko sa'yo po, sabi ni Dines TV. Ayan, Sis Perlita, balikan ka daw ni Dines TV ng 2 bananas. Ayan, salamat Sis Dines TV sa pabananas mong 2 kay Sis Perlita Bindora. Nicotons at Dines TV, unahan na po kita, sabi ni Nicotons. Dines TV pang 36 at Perlita Bindora, sabi ni Dines TV. Ayan, Sis Perli, pang 36 daw si Dines TV sa bahay mo. Ayan, salamat Sis Dines TV. Thanks so much. Perlita Bindora, pasyalan ko po yung bahay ni MS Adventure Vlog, sabi ni Perlita Bindora. Ayan, Sis Amy's Adventure, kapasyalan ka daw ni Sis Perlita Bindora. Nakabidyo-bidyo rin si Sis Amy kasi katatapos din niyang mag-live. Janine at Dines DB, later pa po kita puntahan. Save ko lang watch later kasi phone gamit ko yung Nicotons muna po, uuna sa inyo. Salamat, sabi ni Janine. Perlita Bintora, salamat Sisi Dines TV, sabi ni Sis Perlita Bintora. Ayan, Dines TV, salamat daw, sabi ni Sis Perlita. 8 million people in the house is still there. Thank you so much. Salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan at saka sa 6 na patamsak nyo guys. Salamat. At nawala na yung mga madami kong tamsak kanina. Binawi nila. Ewan ko kung sinong nagbawi sa mga patamsak. Si Lolo o yung mga nagtamsak. Thank you guys. Salamat sa pag-stay.
Mag-aalauna na. Sis Pearly. Why? Why? Dines TV pang 37. Ninja ko sis. At Perlita Ventura. Nagbakas na rin ako, sabi ni Dines TV. Dines TV at Nicotones coming po, sabi ni Dines TV. Perlita Ventura dan Tamsak MS Adventure, sabi ni Perlita Ventura. Dines TV at Nicotones. Di ko ma-reach name nyo po. Magbakas ka po sa videos ko para balikan po kita, sabi ni Dines TV. Nicotones at I am Jam Dam na po, sabi ni Nicotones TV. Dines TV, lahat ng babakas po, babalikan ko po. Kahit ninja nyo po, binabalikan ko, sabi ni Dines TV. Nicotones at Dines TV, dan na po, sabi ni Nicotones. Perlita Ventura, sana marating ko din narating nyo, sabi ni Perlita Ventura. Oo naman. Perlita Ventura, salamat po Dines TV, sabi ni Sis Perlita Ventura. Oo naman, mararating at mararating mo rin yung mga narating ng mga na-monetize na, at mararating ko na rin sa tulong nyo guys. Thanks so much.
sa mga nagpi-play sa bahay ko. Salamat, salamat. Salamat ng marami sa inyo na mga tumutulong sa WH ko. Janine, basta po ako, later ko pa po kayo puntahan. Nakasave na po kayo sa watch later, sabi ni Janine. Ayan guys, thanks so much sa 4 million people in the house is still there. At saka sa 6 na tamsak. Salamat guys. Guys, mamaya mga 1 o'clock kasi umagang-maga na dito. 1 o'clock matutulog na si host. Kung gusto nyo pang mangisda dyan, bantayan nyo lang yung bahay ko kasi marami pang mga papasok na galing ibang bansa kasi ngayon pa lang yung araw nila, sa atin naman gabi na, kaya maraming pumapasok pa dyan na mga taga ibang bansa, pero ako'y tulog na kasi may trabaho pa bukas, kailangan ding matulog kahit sandali lang para may lakas na namang magtrabaho bukas. Nico Tones at Dance Baby, ito po link, sabi ni Nico Tones. Janine, sige po na, sabi ni Janine. Yes, thanks so much, Janine. Nahulog pa yung ko kanina, sipi ko kasi nagising tong matandang alaga ko. Hindi ko may pesto-pesto. Ano ba? Good night everyone, sabi ni Janine. Hindi ko papatayin to, Janine. Ganyan lang siya. I-mute ko lang. Tapos mamamatay na lang siya pag nalubat yung sipi ko. Sana makatagal siya ng hanggang 5 hours. Kasi almost 3 hours na tayo. Good night po, sabi ni Nico Tones. Babalikan ko na po kayo, sabi ni Janine. Ayan. Babalikan ka na daw, Janine. Babalikan ka na daw, si Spirlita. Saka sa mga dumikit kay Janine. Ayan, babalikan ka na daw. Babalikan na daw kayo ni Janine. Okay po, inay, sabi niya. Oo, i-mute ko lang ito. Hindi ko papatayin. I-mute ko lang habang meron pang battery hanggang hindi malulubat. Andyan lang siya. At salamat sa pag-stay nyo guys. Sa mga 6 pang andyan. Salamat. At medyo inaantok na si host. Ayan. Magdikitan lang kayo guys. At gusto kong matuturan din yung paglagay ng night boot para si night boot na ang mag-welcome sa mga papasok at magpapasalamat sa inyo na mga papasok. Perlita Ventura, pwede bang mag-LS kahit walang views, host? Oo, bakit? Basta may isang nakabantay na nakabantay sa'yo. Pwede kahit isa lang yung viewer mo, pwede kang mag-LS. Try mo ba? Out ko po muna to, inay. Puntahan ko lang sila po. Salamat po, inay, sabi ni Janine. Okay lang, Janine. Salamat.
Thanks so much sa pag-stay mo rin at sa pangingisda mo dyan. Salamat sa pagbalik sa mga dumikit sa'yo at sa kay Nico Tones. Amy's Adventure Vlog is still in the house. Thanks so much, Sis Amy. May mga dumikit din sa'yo dyan. Pakitignan na lang, Sisi, at mabalikan sila. Hindi ka pa rin tulog, Sis Amy. Mag-aalauna na. Antok na rin si host. Matutulog na ako. Perlita Ventura, try ko po bukas, sabi ni Sis Perli Ventura. Ayan. Sabi ko sa'yo, huwag ka munang mag-LS, mangisda ka muna. Mangisda ka muna ng mangisda bago ka mag-LS para may mga viewers ka. Kasi yung mga dinikitan mo, sila rin ang pupunta sa LS mo, ganon. Para may mga viewers ka. Kung hindi mataon sa mga LS nila, yung LS mo din, siyempre pupuntahan ka nila. Kasi support din sila sa'yo. Ganun. Salamat sa 4 na milyong andyan. Naka-stay pa rin. Salamat sa mga nag-BG-BG dyan. Salamat. Ayan, good morning everyone. Matutulog na si host. Pero dito lang siya. At inaantok na talaga ako. May trabaho pa bukas. Lunes is busy day. Kaya kailangan matulog din kahit sandali lang. At mamumuyat na naman tong alaga kong matanda. Hindi pa ako natutulog nagising na naman. Kapapalit ko lang ng kanyang diaper. Kaya ayan guys, thanks so much sa mga andyan pa. Andyan lang kayo at mag-isdaan kayo at maglablaban. At magpapahinga lang si host. Salamat sa inyong pagdalaw. Si Spirita Ventura, MS Adventure, Janine, Dines TV, Nico Tones, at sino pang andyan? Madel Cruz, Reboy TV. Sino pa yung mga andyan kanina? Shishay Vlogs, Kuya Ugi TV, I Am Jam. So hindi ko nabanggit. Salamat sa inyo guys. Thanks so much sa pagbantay sa LS ni host ngayong gabi. Good night everyone. I love you all. Thank you.